Iyon! Good morning everybody at welcome to another episode of Budget Meal! Budget meal tayo ngayon madagdagan. Siyempre, kanina rice madangay pates at yung ulam naman natin ngayon ay kamatis o sibuyas bombay. Ano ba ang Tagalog ng sibuyas bombay? Basta ito. Masarap to. Ilagay sa patis madangay. So yung ulam natin ngayon ay 3-in-1. Yung patis naman pwedeng ulamin mo lang yan. Yung kamatis pwedeng kamatis lang. Ituslo mo lang sa asin. Tsaka yung bombay. Yung bombay naman pampa. Alam nyo na yon. Siyempre tubig with water. Kain na tayo. Simulan na natin ang bakbakan sa buhay. Kamayin. Okay, anong hirit natin ngayon madam natin? Yung hirit natin, ewan ko ba't hindi to binibreaking down, hindi, wala sa news yung yung pag-uwi ng mga Pilipinos na sponsored by the Singaporean government. Bakit mga malalaking media ng Pilipinas, pigil na pigil nito sila? Okay, pangalawang hirit natin. Yung dumating pala na gasolina o crudo mula sa Russia ay hindi rin pag-aari ng Pilipinas. Ayon sa mga nabasa ko sa mga tabi-tabi, pag-aari pala yun ng Petron San Miguel Corporation. Yun, ganito na ito. Eh, ganun pa man, Pilipinas pa rin yun. Pasalamat na tayo ng mga Pinoy. Ewan ko kung anong solusyon ba talaga yun. So, since pag-aari sa ng pribadong kumpanya, so posibleng tataas pa talaga yung litro ng gasolina natin dahil hindi yun mapipigilan ng Philippine government. O, diba? O, sige, kung pipigilan yung Philippine government na huwag itaas yung litro ng gasolina, o, paano kung hindi na lang sila magbenta? Yung mga Andres Soriano group of companies talaga magaling magdala ng kumpanya kung walang makikialam. Yung hirit natin kasi yung Philippine Airlines, yung nagtatag niyan is yung first airline ng Asia. Walain mo, yung Philippine Airlines first airline ng Asia, Republic of the Philippines. Ang yaman ng Pilipinas. Yung flag carrier kasi natin ginawang personal carrier ng mga Marcoses before. Akalain nyo yung Philippine Airlines tagahatid ng gatas ni Amy Marcos sa kanyang anak na nasa Pilipinas. Si Amy somewhere in Europe, nag-aaral ba yun? Tapos si Imelda Marcos naman, yung issue ni Imelda Marcos regarding sa Philippine Airlines, yung Philippine Airlines nasa area na naka-take off na, pinabalik. Bakit? Dahil nakalimutan ni First Lady Imelda Marcos na bumili ng cheese. Kaya sigurability ko lang ng mga Koreano. Ang importante man lang bahala na sila. Tayo kain! Kung magmahal man ang krudo, alam, mahal kayo. Basta kami dito sa bukid, mabubuhay kami. Yung patis, pwede naman ganito, di ba? Dami. Mahang to. Mas masarap ang kamatis. Ito yung nilubluban ng mangga kahapon kasi.
Kaya yun, hanggang dito na lang ever malang na ingat po tayong lahat. Yun, kailangan ano tayo, yung pangalusugan natin na lang yung iingatan natin. God bless everyone.